Good morning, good morning mga ka-vlog. Good morning. Isang mapagpalang umaga po at magandang gabi dito sa Kuwait. Ako po si Jing Vlog. Ako po ay mag-share ng aking words of the day. Share po tayo ng ating verse. Sa ngayong araw nito, ang gabi. Ang aking text po ay makikita sa Salmo 147.3. But before tayo po ay magpasalamat, hallelujah Lord Jesus, thank you for this day, thank you for this night Dahil binigyan mo po kami ng lakas at panibagong araw Salamat po sa walang sawang pagmamahal at pag-ingat sa amin lahat Nakapakaw FW ka sa siyang sulok na muna Lord, salamat sa pag-ingat sa kanila lahat Lord, sa aming tatalakayan ngayon na verse, ikaw po ang... Bigyan mo po ako ng karunungan na i-share po ang iyong mensahe. Hindi po ito galing sa akin, kundi mensahe mo po ito para sa lahat. All glory and praise belong to you, Lord Jesus. let me pray. Amen. Ang ating title, <laughs> God Our Healer or Yahweh Rapa. God is Yahweh, uh, Rapa is healer. Uh, Kun mayroon po kayong mga Bible, buksan po natin ang ating Bible sa Salmo 147 bersikulo 3. Sinasabi dito, "Kanyang tinagagaling ang mga may bagbag na puso at tinalian niya ang kanilang mga sugat." Amen. Sa panahon natin ngayon, marami po ang nag-aayuno dahil po sa ating kinakaharap na pandinya. Maraming nagkaroon ng sakit at marami ding buhay ang kinitil ng virus na yan, di ba? All over the world na po siya. Dito po sa bahay ng aking amo, meron po siyang anak na may positibo sa sakit na yan. But thanks God na hindi na po dito bumalik. Pero ang lahat ng kanyang gamit, sa loob ng kwarto ay aking nako. Minalungkat ko lahat. Minalungkat, sabi daw, lagyan, maglinis at maglagay ng disinfectant o ditul Kaya lahat yan naman ang madali ng mga tao dito sa Middle East. Diba ditol? Pala ditol, Clorox, ganyan yung mga nilalagay. Tapos mag ka ng gloves, mag ka ng face mask, yun yung sabi nila. Pero hindi po natin alam. At bakit po tayo matatakot sa ganyan mga kablog Kung tayo po ay may pananampalataya sa Diyos, hindi po tayo matakot niyan. Pero kailangan din natin po ang wearing sa mask at sa kagloves. Bilang isang mananampalataya, kailangan po natin mag-ayuno or mag-pasting. At kailangan po natin i-pray ang mga taong may sakit ang taong naghahanap ng trabaho, kulang sa pagkain, o ano pa yung mga kailangan nila. Kailangan pa natin silang i-pray. E Pero kung minsan, tayo po ay nagtatanong sa palagi tayong nagpipray sa palagi natin, pinapipray yung tao na may sakit. Bakit hanggang ay hindi pa siya nagagaling, hindi pa siya naggumaling? Dahil dahil din po yan sa kanilang panyampalataya. Kung ikaw pa ay bukal na sumusunod sa ating Panginoon from the bottom of my heart na hindi na nangamba, pwede po mangyari yan. Sa isang salita mo lang, mapagaling mo po ang isang tao. Dahil ang ating Panginoon po ay isang great healer. Makapangyarihan po ang Diyos. Ang mundo po pwede niya pong bugonawin within segundo lang po, pwede niya gunawin. Pwede po tayo mawala dito sa mundong ibabaw. Kaya habang andito pa po tayo sa sa, sa mundo ng sa mundong ibabaw na to, let's check po sa ating mga puso. Kung nakakunik pa ba yan sa Panginoon mga kapatid? Baka sobrang busy na po tayo sa paggawa ng content at hindi na po tayo makapag-pray at hindi na rin po tayo makapagpasalamat dahil sobrang busy naghahanap ng content para madami siyang viewers nako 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 let's wake up wake up po tayo mga langga wag lang puro YT need po natin magbasa ng Bible para malaman po natin ang katotohanan na, na pinapalaganap ng Diyos sa bawat isa ang kaligtasan po para sa lahat dahil dito sa mundong lang ay wala pong pang ano dito panghabang buhay wala lahat po na ating nakikita dito sa mundong ibabaw yan po ay temporary things lang po yan kung tayo po ay mamatay, wala po tayong madadala hmm. wake up po kayo wake up ha huwag po tayong mag-ipon ng kayamanan dito sa mundong ibabaw. Dahil once po tayo ay mamatay, hindi po natin yun madadala. Kaya kailangan po natin mag-ipo ng kayamanan or spiritual life dun sa langit. Kung baga, kailangan po natin i-share e ang mensahe sa bawat isa. Hindi po para sa lahat. Hindi po natin kaligtaan ang pagbasa ng Biblia, prayers, Worship Huwag po natin i-ignore Ang mensahe ng Diyos Para sa ating lahat Alam niyo ba na sa bawat araw Sa bawat pagising po Ginigising ka ng Diyos Ikaw po ay pinagpala Dahil ginising ka ng Diyos Dahil ikaw ay busog Pinagpala ka dahil ginising ka ng Nabusog ka Kung ikaw ngayon ay malakas Pinagpala ka ng Diyos isang araw hanggang magan mula umaga hanggang hapon na binigyan po tayo ng, ng, lakas mga kapwa OFW hindi nyo ba naiisip yan na kahit napagod na tayo kung minsan sabi mo para tayong remote sa loob ng bahay hindi mo para tapos isang trabaho mo ando na naman si amo tumatawag na naman yala taali apsara apsara yala sura sura sabi ng amo, di ba? Hindi niyo ba naisip niya na pagising natin, ayan, malakas na naman tayo. Dahil kasama po natin ang Diyos, mga kabayan. Siya po ang ating kalakasan sa araw-araw. Di ba napakaganda ng kanya, no? Kaya need po natin mag-ayuno, pasting. mag, fasting. mag -fasting po tayo. May problema po tayo, isuko po natin sa Diyos broken hearted ka, isuko sa Diyos. Huwag po sa tao. Sa Diyos ka po sumuko. At doon ka humingi ng sign. Lord, para pa ba? Para ba uh, sa akin pa ba yung taong yun? Bigyan mo ako ng sign, Lord. Kung siya ba talaga ang forever? Hindi <laughs> ba ang tao ngayon, di ba? Oo, oh, isa na may forever. No ang ating forever po ay ating Panginoon. Siya po ang ating groom. Mawalan po tayo ng boyfriend. Hello! Mm. Hibla ko nga, hibla. <laughs> diba? Nagpapatawa lang po ako. Basta, mga kabla, Huwag po natin kalimutan magbasa ng Biblia, ha? Dahil, minsan, nag-aayuno, nagpipray. Lord, pagalingin mo naman po yung kaibigan ko. Pagalingin mo naman po siya. Iaanin po natin yung pinipray po natin. Hindi naman siya naniwala sa Diyos. May tao talaga na ganyan. Maniwala siya kung makita niya daw ang tao. Makita niya daw ang Diyos. E paano niya makita yung Diyos? Dahil ang Diyos ay Espiritu. Ang ating Panginoon po ay Holy Spirit. Hindi po yan. Nung, nung sa panahon ng lumang tipan, nakita na nag, nagkatawang tao po ng ating Heso Kristo, di ba? Ano pong ginawa ng tao sa kanya? Hinatulan, hinatulan siya habang siya po ay nag-share ng words of God sa lahat. Anong ginawa ng tao? Dinakip si Jesus at pinako, pinako sa cross. Pero, pero yan po ay kalooban ng Diyos. Dahil gusto ng Diyos na tayo po lahat ay masaib tayo po ay save na po sa kasalanan. Ang gusto lang po ng Diyos na tayo po ay sumunod sa Kanya. Alam po natin na mali po yan. Hindi na po natin gawin ha. Mga pangga. Alam yung mali. wag na po ituloy. Picture eyes to the Lord mga pangga. Tapos, basta marami, marami mga tao ngayon na basta words of God hindi talaga sila nakikinig. Mahikita ang pasukumen, nagbabash pa. Wala kayo, binabash nyo talaga yung, alam nyo, hindi talaga ako yung binabash nyo, yung, Pangina, yung Panginoon yung binabash nyo. Ako po, nagsishare lang po ng words of God, nagbabasa. Hindi po ito para sa akin, kundi para po sa ating lahat. Ang kaligtasan po, dahil po tayo po ay mamatay, o itong katawan natin pupunta po sa lupa. Hindi po akala nyo may ano pa? Meron pang pupunta pa? Saan pa tayo pupunta? Dalawa pa yung pupuntahan natin. Inferno or sa heaven. O mamili po kayo kung saan kayo pupunta. Choice po natin yan. Kung saan po kayo sumunod. Kung ikaw ay sumunod sa Diyos, yun doon ka pupunta. Sa heaven. Kung ikaw ay sumuway sa Diyos doon ka papunta sa impyerno. Ang impyerno po ay totoo po yan. Hindi po yan biro. Totoo po ang impyerno na sinasabi din ng lake of fire. Kaya habang tayo po ay malakas pa, i-accept po natin ang ating Panginoon. I-accept po natin ang ating Panginoon na personal and cyber. Ano mo tangga? Tapos, mag-ayuno po tayo sa Panginoon. Hindi lang po. Sa panahon na meron po tayong problema, mag-aayuno ka. Hindi lang po sa panahon na meron kang sakit, tumawag ka sa Diyos. Hindi po ganyan. May sakit ka man wala, may problema ka man wala, tumawag ka sa Diyos at magpasalamat. Dahil pinagpala ka ng Diyos ngayong araw na ito. Ikaw ay manakas, at ligtas po ang iyong pamilya. Amen po ba? At hanggang dito na lang po ang aking vlog. Don't forget to like and comment para mapusuan po kayo ni Jean vlog. Para updated po kayo sa mga bagong videos. Huwag kalimutang pindutin ang bell button na pula. Mga pangga. God our healer. God is our healer. Diba? Great God. Napakalaking Panginoon po. Grabe. Lahat po ay kanyang magagawa. Kaya hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Bye bye bye. Masalam.